Atay. Iyo? Naili mo? Pero sa atop kang coffee shop, okay ba? Oh my God. Grabe. Ng ato ng bubong. Grabe. Ano? Oran. Yung ano, hindi na makatakot to na ining oran sabay ano. Pagawat ma. Mga nyog, minsan ini mga nyog. Ang dura naman ang gawa kasi naman. Ayun. Tudong damulog tranquilo, no to. Alam mo? Sus Maria.
Seryoso. Tama na, tama na. Diyos ko. Oh. Natumba? Yung minam sa auto? Naku. Baka may grabe. Hindi, may. Sinisibog-sibog mo. Sinibog-sibog mo. Yung ang talagod.